Kuha sa CCTV footage ang pang-aabusong ginawa ng isang tanod sa isang aso. Makikita sa footage na wala naman umanong ginagawa ang aso nang batuin ito ng bato. Ang pangyayaring ito, panoorin ito. At para sa reklamong ito, makakausap natin mula sa Balatan, Camarines Sur, si Joan Ducot, ang amo ng asong sinaktan. Kumusta ngayon itong alaga mo ngayon na Joan, matapos itong nangyaring insidenteng pambabato at pananakit sa iyong alagang aso? Sa ngayon po, ma'am, ay kumakain na din po siya. Kaya lang, hindi ko po sigurado yung mata niya kasi ngayon wala nang sense. Dati po, na parang nakakaaninag pa siya, pero ngayon po, lumuluha pa rin po ng dugo. So ibig sabihin, ang tinamaan sa parte ng katawan ng alaga mong aso ay yung kanyang mata? Yung mata po, opo. Oo. So, maaari mo bang maikwento sa amin ano yung nangyari or ano sa pagkakaalam nyo yung nangyari? Bakit binato ito nitong nasa video? Pagkakaalam ko lang naman po, nung plinayback ko yung CCTV, is wala naman po talagang ginagawa yung aso ko, nagpapadede lang nung mga anak niya. Wala po kasi ako sa bahay that time. Yung kaibigan ko, yun po yung nagpaabot sa akin na umuwi daw ako kasi may nangyari sa aso. Sabi ko, bakit anong nangyari? Sabi niya, may tama ate yung mata, nakaluwal yung mata, nakalabas yung mata niya. Sabi ko, sinong gumawa? Hindi namin ate alam, pero may nagsalita doon na hindi nga yan magaganyan kung hindi nga yan nakakaperwisyo. Yung pala, yung nagsalita na yun pala yung bumato nun. Ayun, so defense mechanism nung taong nakausap nyo na walang, ay hindi ibabatuhin kung walang ginawa sa kanya. So, yun pala yung taong mismong may gawa nito sa aso nyo. So, itong aso nyo is a lactating mom. Kumbaga, meron po siyang mga puppies. Opo. Kawawa naman, ano? So, bakit nung mga oras na yon nasa basketball court yung alaga mong aso? Lumalabas po talaga sila, ma'am. Siguro naghihintay sa pag-uwi ko. Parang ganun. Kasi po nasira na po yung bakod ko. Hindi ko na po may paggawa-gawa ng inaasikaso ko po yung sa burial ng tatay ko. Kaya naalis po ako sa bahay. Opo. Joan, base sa nakita mo sa video pag-review mo ng CCTV, nakilala mo itong taong may gagagawa nito sa aso mo? Nung sinabi po sa akin nung kaibigan ko na, ate, kagabi, nang pinakain ko pa yung mga aso mo, is okay pa naman yung mata niya. I-check mo po, ate, nung bandang umaga kung anong nangyari. Kaya nag-playback ako, nakita ko ng 5:55 AM, yun nga yung kapitbahay ko na tanod. Yun. Kasi naka-uniform pa siya. Kaya sinum ko, yun po, nakita ko na siya talaga. Kapitbahay nyong barangay tanod dyan sa inyong lugar? Opo, harap po ng bahay ko yan, ma'am. Sa harap po ng bahay ko yung bahay nila. Okay, Ma'am Joan, sino po itong tanod na nambato sa aso mo, ma'am? Jesus Salcedo Jr. po. Jesus Salcedo? Opo. Opo. Eto, ma'am, si Jesus, matagal na ba itong may galit dito sa alaga mong aso, ma'am? Opo. Talagang, dati nagtimpi lang talaga ako. Dati may isa akong asong tinaga niya eh. Kaya lang wala akong ebidensya eh. Bata lang kasi yung nakapagsalita. Tapos si Papa, maski si Papa, parang inaastahan niya, binabastos niya eh. Pinapatulan niya si Papa. May sakit yan. Kaya ako yung nagtitimpi na, wag na. Tama na, gagamutin ko na lang. Okay. Pero pinalipas ko yun. Tapos kahit nakahiga yung mga aso ko, kada daan niya, lagi niyang binabato. Kahit nga nandyan ako, palabas ako ng gate, binabato niya. Pero nagtitimpi lang ako kasi kumakahol yung mga aso, pinapapasok ko na.
Okay, So, meaning nito, Pero partner, talagang... pumatol, ma'am, kasi nga, hindi Oo. naman ako talaga palaaway. So, ibig sabihin nito, Joanne, ito talagang kapitbahay nyo, talagang cruel to animals. Yes, partner. Ano? Kasi pangalawang beses na pala ito at kahit hindi man nakakaano sa kanya, talagang partner na binabato niya. Nakita nyo sa CCTV yung anak ng... Yung mga papi. Oo. Okay. Nung nakita mo, ma'am, itong CCTV at nakilala itong gumawa sa pambabato, nakausap nyo na ba itong barangay Tanod matapos na batuhin itong alaga mong aso? Opo, sir. Nung sinundo na ako dito nung mga kaibigan ko, di umuwi na kami agad-agad. Nakarating na ako doon mga lunch. Siguro, hindi masama talaga yung pakiramdam ko sa nangyari sa aso ko. Kaya parang pumunta ako sa harap ng bahay nila at hindi ko na control na binato ko yung bubungan nila. Sabi ko, lumabas ka dyan. Kasi nga siguro dala ng galit ko. Ano naman yung sabi niya, ma'am? Anong yung explanation niya? Wala siya doon. Yung mga anak niya lang yung nandun po. Wala siya. Kaya hinintay ko po siya that time po. Okay. Yung araw na yun, hinintay ko po. At ang sabi po nung mga nandun is nagsasabong daw. Nagsasabong. Opo. Mahilig naman pala, Mahilig partner. naman pala sa manok, pero galit siya sa mga aso. Kung tutuusin, parehas lang naman alagang hayop. Yes. Oo. Pero makinig ka, Joanne, kasi nasa kabilang linya na ng telepono, etong Tanod na inireklamo mong ng bato sa alaga mong aso. Tatay, ang pangalan niyo po ay Jesus, pero ang ugali niyo po ay parang hindi po tugma sa pag-uugali po ng isang mabuting tao na nakilala po natin bilang isang Kristiyano. Bakit po nagawa nyo pong batuhin ito pong asong alaga ni Joanne? Ano po ba yung kasalanan nitong aso at ganun po yung ginawa mo po sa kanya? Kasi po, yung aso po niya, ma'am, dito po sa stage ng barangay. May mga anak po yung aso. O tapos? Siyempre po, mga agat pong aso, hindi naman po ako, nakapulot po ako ng bato, nabato ko po. Hindi ko naman po sinasadya talagang hindi. Pinapaano ko lang po, ayaw ko lang po, ma'am, na makagat. Wait lang, sir. Opo, kahit sino naman na tao ayaw makagat ng hayop or aso. Pero ang tanong ko, ano po ba yung ginawa ng asong ito sa'yo? Bakit ganun po yung ginawa mo sa kanya? Inaano ko po yung aso para umalis po doon sa stage. Okay, bakit sir? Bakit mo pinapalis yung aso sa stage? Meron po bang recognition? Meron po bang event sa stage? Ano po ba? Nakasagabal po ba sa inyo yung aso sa mga oras na yon? Kasi po, yung magpipista dito po sa amin, yung mga tayo po ng aso, kami po naglilinis. Oh, magpipesta. Kailan po ba yung piyesta dyan? Noong 28 po. Nung 28? Opo. Oh, tapos na po ba yung magpipiesta? Ilang araw pa ba bago magpiesta nung ginawa nyo pong pambabato sa aso? Mga 24. Oh, sir, napakatagal pa. Apat na araw pa, sir. Hindi kaya alibay nyo lang ito, sir, kasi nakitaan po kayo ng mali sa ginawa po ninyo, kaya iniisip nyo po na yung tae ng aso at magpipiesta po sa inyong barangay, wala na po ba kayong ibang maisip na rason para po ay mailigtas po kayo sa inyo pong nagawang kasalanan? Apo, ma'am, hindi po, inaamin ko naman po na nabato ko po yung aso. Opo, kahit hindi nyo po aminin, kitang-kita po sa CCTV. Po, kasi po, isa po akong Tanod, inuutusan po kami ng mga barangay official na yung mga aso, yun po namin dito sa plaza dahil po yung mga taing nga po ng aso. Opo, sir. Sir Jesus, tama po. Galing na po mismo sa inyo, isa po kayong Tanod. Kung ganun po, dapat po kayo bilang tagapagligtas or taga-protect or tagapagpahayag po ng peace and order sa inyong barangay, kasama po na dapat ay inaalagaan nyo po, hindi lang yung tao, kung hindi pati mga alagang hayop. Ngayon po, sir, kayo po ba ay may alagang manok? Mayroon po. Na po ng mga aso ni Joanna. Opo. Wait lang po, sir.
sabi ni Joanne, kayo po ay may mga alagang manok. Mayroon to. Opo, gaano nyo po inaalagaan yung manok po ninyo? Kasi po hindi na po sa akin yung manok. Yung may-ari po noon sa Maynila. Ako lang po pinapalaga rito. Kaya nga po, sir, paano po nyo inaalagaan yung manok? Hinahalikan, kinukwentuhan, binibigyan ng vitamina, gatas, ano pa? Ano po yung klaseng pag-aalaga nyo sa manok? Pinapapakain ko po, ma'am. Yon, pinapakain. Ano pa? Wala na po, inaalagaan ko lang po. Yon, tumpak. Ganon din po yung pag-aalagang ibinibigay po ni Joanne sa kanya pong alagang aso. Kaya po siya nasasaktan at nagalit po sa ginawa nyo po sa aso niya. Ngayon po, sir, ano po ang plano nyo ngayon? Dahil kitang-kita po sa video na talagang kayo po yung may kagagawan sa pananakit, pambabato, at nakita nyo po, talagang yung mata po ng aso ay talagang nakakaawa po. Opo, alam ko naman po yun, ma'am. Kasi po, nakagat na po yung anak po ng aso ni Joanne, no? Kaso po, ang ginawa niya, binigyan na lang niya ng 20 pesos pampatambal. O, kumusta po yung anak po ninyo ngayon? Okay naman, ngayon nga, ikalindora yung anak ko. O, sabi mo, sir, matagal na yun. So, ano itong ginawa mo sa aso niya? Panggaganti po ba? Hindi po naman ako gumaganti. Ang ano ko lang po, ma'am, ayaw ako makagat ng aso. Ayaw niyo pong makagat. Paano po kayo makakagat na hindi naman po sa inyo nakakaano yung aso? Siya pa nga mismo, partner, yung pumunta doon sa stage. Ikaw pa nga pala yung umakyat sa stage para habulin, batuhin yung aso. Ang dami na pong nakagat ng aso, ma'am, Joanne, kasi ma'am, takot naman po ako. Kaya nga, sir, wait lang yung aso ay nandun sa stage. Kayo po, saan po kayo galing? Bakit po kayo pumunta ng stage? Dahil po, nung gabi yun, mag-umaga kami, dahil may sayawan, umaga kami naka-duty po, ma'am. Sir, kahit sino po sa inyo, sir, magtanong or kausapin, medyo naguguluhan po kami kasi ang dami nyo pong mga alibay, sayawan, pesta, Tae ng hayop, ng aso, tapos lumapit kayo sa aso. Ngayon, sir, sabi nyo takot kayo sa aso. Bakit po kayo lumapit sa aso? Kung malayo naman po kayo, talagang pinunterian yung lapitan yung aso at batuhin. Hindi naman po ako, kasi po, dito po sa plaza, naglalakad po ako. Naglalakad ka sa plaza at nakarating ka sa stage dahil pinunterya mo talaga yung aso. Nananahimik lang yung alaga ni Joanne sa stage. Diba? Wala naman tao doon sa basketball court. Wala naman na event. So wala naman pong maaaring makagat or maistorbo. Hindi kaya, sir, alibay mo lang talaga ito dahil nakita na po sa CCTV na talagang maling-maling po yung ginawa nyo. Ano pa po yung susunod na istorya or gagawin nyo pong rason? Meron pa? Meron pa? Meron ka pang rason, sir? Ano pa? Pumunta po kayo rito at magtanong-tanong po sa mga tao rito kung anong sistema ng... Hindi nga, sir! Blatter dyan po sa barangay. Oo, naiintindihan ka namin, sir, kung meron man na perwisyo yung aso, kung kayo ay napiperwisyo sa tae ng aso, wala po kayong karapatan na manakit, mambato ng aso. Dahil yan po ay may buhay din. Halimbawa, sir, kayo po yung aso. At yung aso po ay ikaw, si Jesus. Kung kayo po ang binato, ano kaya yung mararamdaman po ninyo? Masakit din po, ma'am. Yon! Masakit po, talagang masakit po dahil yun po yung naramdaman ng aso at hindi lang po nakakapagsalita yung aso, nakakaramdam po siya ng sakit. Kaya nga po yung nag-aalaga sa kanya, ngayon ay nagrereklamo dahil sobrang sakit ang nararamdaman nila dahil tinuring po nila na kapamilya yung aso. Ang tanong ko ngayon, Jesus, eto na lang, pinagsisisihan mo ba itong ginawa mo? Opo, ma'am. Nakikinig ngayon si Joanne. Baka may gusto kang sabihin sa kanya. Sir, sinasabi mo nakakagatin ikaw ngayong lumapit doon sa aso. Dahil takot na talaga ako ka, mga iyaman. Oo. Takot talaga
Jesus, wag mo nang irarason yung takot ka, Oo. no? Kasi kami mismo, takot din kami sa aso, pero hindi namin ugaling manakit at mambato ng aso. Okay? Kaya wag mong irarason na takot ka sa aso. Kasi kahit naman sino, maraming tao yung takot sa aso, pero hindi po magawang manakit ng aso. Okay, balikan ko partner ito Sige. si Ma'am Joanne. Ma'am Joanne, ito bang aso niyo? Opo, ito bang aso niyo, ma'am, hanggang ngayon ay ginagamot pa rin? Opo, sir. Okay, so may mga gastusin pa. Opo, bali pinapabalik nga po ako sa vet kasi titingnan yung mata ng aso kasi kung talagang hindi na daw, kung may sugat na daw talaga sa loob, is operahan na lang daw kasi baka mag-cause ng infection. Okay, nasa magkano daw ma'am ang aabutin kung in case na magkaroon nga ng operasyon itong aso mo, ma'am? Wala pa po akong idea, sir, kasi hindi pa naman ako nagpaano sa vet kasi yun din po yung inaano ko na baka kulangin po yung budget ko. Pero hanggat maaari, gusto kong mapagamot si Token po. Napakinggan mo si Joanne, hanggang ngayon ay ginagamot pa rin yung alaga niyang hayop, alaga niyang aso, at kailangan mag-undergo ng operation. Oh. Gusto mo ba na i-donate yung mata mo sa hayop, doon sa aso? Jesus! Ito naman Ha? magagawa mo. Ano? Hindi ko naman yung kaya. Oh, see? Hindi mo kayang i-donate ang mata mo sa alagang hayop ni Joanne. Ngayon, magsilbi sanang aral ito sa iyo, no? Kasi it's a big no-no for us na manakit tayo ng alagang hayop. Kahit nga hindi yan alaga, kahit yan ay gala, wala po tayong karapatan na manakit ng hayop. Ikaw nga, tinatanong kita, hindi mo kayang i-donate yung mata mo. Kaya itong si Joanne na mo problema. Ang tanong ko sa iyo, dahil meron pang babayaran sa ospital, sa veterinaryo, sa clinic, willing ka ba na magbigay ng tulong? Opo, ma'am. Ha? Oh, parang ikaw pa ngayon. Kasalanan ko po. Oh, sige, parang ikaw pa ngayon yung galit. Hindi naman po ako galit, ma'am. Okay, so ibig sabihin, magbibigay ka ng tulong pinansyal kay Joanne para sa gastusin sa pagpapagamot ng alaga niya. Opo, ma'am. Yun. Yung kaya ko lang, ma'am. Mahirap lang po ako. Kaya nga, napakahirap ng buhay ngayon, Jesus. Alam namin na ikaw ay barangay tanod. Magkano naman yung honorarium. Ngayon, syempre, dahil ginawa mo yan, yan po yung tinatawag na... ano yung tinatawag yan? Ang tinatawag na mga circumstansya na hindi mo inaasahan kapalit ng iyong ginawa. Okay ka na? Pero dahil dyan, Jesus, willing ka naman tumulong, pero makinig ka muna, no? Dahil, syempre, yung ginawa mo ay may kakibat yan na legal na aksyon. Eto, kasama natin ngayon ang animal welfare advocate na si Attorney Roger Abetria. Alamin natin siya sa kanya, etong si Attorney Roger Abetria Default. Attorney, magandang hapon po. Magandang hapon. Apo. Attorney, sa natunghayan po natin ngayong reklamo, ano po ba yung maaring asahan na legal na aksyon ni Joanne patungkol po dito sa kaya ginawa pong pananakit nitong si Jesus sa kanya pong alagang hayop? Unang-una po, as regards the civil liability of Jesus kay Joanne, dahil may vet expenses po na ma-incur yung pagpapagamot kay Token, kailangan niya po yun bayaran. Sa abot po ng kanyang financial capacity, but that does not exempt him. Hindi po yun nag-exempt sa kanyang possible na criminal liability, kung saan meron po siyang kaukulang parusa kapag na-convict po siya. So meron po siyang, aside doon po sa pwede niyang pagbayaran, meron din po itong pagkakakulong. Opo. State ko po ba yung violation? Opo. Under the Animal Welfare Act, as amended, kasi amended na po yung Animal Welfare Act, depende po sa gravity o kung gaano kalala yung damage sa animal. Or for example, generally, ang punishment po dyan, or ang punishment is set from 6 months to 1 day up to 2 years. Yan po ay kung
hindi natin isasama yung fact na public officer po o law enforcer yung nag-subject sa animal cruelty. Kasi iba po yung ordinaryong tao sa meron po Public officer. Meron po siyang ginagampanan posisyon sa barangay or sa gobyerno. So ito pong animal violators na ito, ano po yung may face, ano po bang mga penalidad? Opo ma'am, mas malala po kapag halimbawa barangay tanod yung nag-subject sa isang animal, sa animal cruelty, ito po ay mas mataas na parusa. Sa kaso po ni Sir Jesus, maaari po siyang mapatawan ng 2 years and 1 day up to 3 years na pagkakakulong at fine not exceeding 250,000 pesos. Okay. Attorney, maitanong ko lang, ano po yung pwedeng proseso na pwedeng asahan ni Ma'am Joanne? Praktikalan lang po tayo. O pwede po siya, wag na po siyang pumunta sa barangay conciliation sa barangay kasi po itong kaso na ito ng animal cruelty, labas po siya sa scope ng katarungang pambarangay. Hindi po ito barangayable. Hindi po barangayable. Tapos, pangalawa, even if barangayable to, hindi po natin masasabi na fair yung treatment. Kasi nga po, parang kinukonsinto ng kapitan, walang ginagawa yung kapitan, parang yung punong barangay, inutil din doon, sorry for the word. Ang gagawin niya po is, dumulog po siya sa pulisya, magpa-blatter, at magpagawa po siya ng complaint affidavit, diretso na po siya sa piskalya. Mag-case build up naman po yung mga our good police officers. If hindi po, pwede po tayong lumapit sa TAARA and other animal welfare organizations. Meron po, for example, sa atin, na mga volunteer lawyers na pwedeng mag-craft or mag-draft ng complaint affidavit at mag-a-assist legally for free. Ayun, so maliwanag yun na violators of this law may face by penalties and imprisonment. Okay. So nababanggit niya, partner, na pwede tayong lumapit sa TAARA. So maliwanag po yun, attorney, napakalinaw po na iba po yung pwedeng kaharapin ng isang normal na tao sa meron pong posisyon na pinagagampanan sa barangay or sa gobyerno. Opo, ang spirit po kasi nun na provision ng batas, a public officer ka, mas mataas po ang expectation in terms of behavior po. Correct. In terms of behavior, mas mataas yung expectation. Na dapat, ikaw yung nagpuprotekta ng mga tao, ikaw yung nagsisilbi, at iba yung... Law enforcer po, ma'am, ang ikaw pa yung gumawa, partner. True ka dyan, partner. Okay. Matanong ko lang kay attorney. Attorney, para sa kalaman ng lahat, tumataas na ba yung porsyento nitong animal cruelty dito sa Bicol? I don't have raw data, but I am also operating on the ground. May mga pinuntahan po ako personally na mga pet owners na kinatay ng tanod malapit po sa San Lorenzo, Tabaco City. Dalawa na po, Ate Eds, ata ang napuntahan natin, no? Yung isa naman na hit and run, parang may intention po, pulis naman po yung grumabe. So makikita po natin, ito po yung mga nakikita, nare-report lang po sa amin, ha? Paano pa po yung unreported? So I cannot imagine kung gaano na po kalawak, kung gaano na po ka-ignorante at kalala ang estado ng animal welfare dito sa Albay. Opo. So, pero if you range it, masasabi mo ba na, or makukonsider ba natin na talagang kailangan ng bigyan ng pansin ng ating gobyerno? Critical na po siguro. Critical na po. Based on the number of reports that are coming in sa page po at dun po sa bago namin, may tinatayo po kasi akong coalition. May mga nagre-report po sa akin, nagpi-PM po sa akin mismo, for sure kay Ate Eds din, na hindi na namin po masaklolohan sa sobrang dami. Kaya nga po kami naghihikayat ng more lawyers, more volunteers, student leaders na magsumaklolo sa amin kasi parang hindi po kami masyado napapakinggan ng mga nasa taas. Opo. So, maraming salamat, attorney. Balikan ka po namin. Kasama rin natin ngayong hapon si Ma'am Ednalyn Cristo, ang head volunteer ng Tabaco Animal Rescue and Adaptation o TAARA. Magandang hapon po sa inyo. Yes, hello, ma'am. Opo. Magandang hapon po. Opo. Salamat din sa muli, ma'am, dahil yung pagbibigay po natin ng pansin sa mga ganito pong uri ng mga maling gawain ng ating mga kababayan, especially ito po na isa na naman pong hayop yung nakaramdam, naka-experience po ng hindi patas or itong pang-aapi po. So, isa na naman animal cruelty ito, ma'am. So, idinulog po ito sa ating programa. Ano po yung maaring asahan po ni Joanne mula po sa inyong tanggapan para naman po ay yung kanya pong burden na pinagdadaanan po ngayon ay gumaan at talagang mabigay po yung hustisya para po sa kanyang alagang hayop? Yes, sa aming grupo po, basically, we are looking after the welfare of
of the dog token. So, napag-usapan na din po namin ni Ma'am Joanne na today, ibabalik namin siya sa vet for assessment. As yun nga, nabanggit niya, ang sabi ng attending vet, kung hindi nagagana yung mata Kabilang niya, mata, ang kabilang mata niya, might as well tatanggalin siya. Pero depende pa rin po sa assessment eh. So yun nga, sabi ko kay Ma'am Joanne, Taara will be full support kami sa kanya sa pagpapagamot, and besides yung sa welfare ni Token, we have the legal assistance po Ayun. na maaasahan niya. Opo. Opo. Okay, ma'am, matanong ko lang po, mensahe rin sa ating manunood, ano po ang maaari nilang asahan sa Taara in case na may mga ganito pong senaryo na sinasaktan ang kanilang mga alagang hayop? Ayan po, mas aggressive na si Taara ngayon. Oo, like, kung noon kasi parang simpleng rescue lang kami, but we really feel the urge na we have to step up. Opo. We have to do something, and we have to like mabago yung animal welfare situation sa ating lugar. Like, sa mga like yung mga pet owners na hindi mo naman i-wish na mangyari, or if ever man na may mangyari, wag silang mag-atubiling mag-report. Ano po, wag mag-atubiling mag-report sa amin. Yung iba po kasi natatakot sila kasi kapitbahay, nakakatakot kasi kamag-anak. Just isipin lang po natin lagi, like nung sinabi ko, animal welfare is human welfare also. So, kung ano po yung atin, yun din po yung sa kanila. Huwag po nating ipagkakait Kaya nga yun. binanggit ko kay Jesus, kung ilagay natin yung sitwasyon mo doon sa hayop, sa aso, ano yung mafe-feel mo? Sabi niya, masasaktan. So, definitely, kung ano yung nafe-feel ng hayop, yun din yung mafe-feel ng tao. Kaya, Yes. Opo, maraming salamat po sa inyo, ma'am. Dahil andyan po yung Taara na talagang nagbibigay ng kalakasan sa mga pet owner at pet lover. Yes po. Siguro, partner, para maging patas naman tayo, ano rin po yung, ma'am, yung mga mensahe natin sa mga nag-aalaga na aso na kumbaga hindi nila na yung responsibilidad bilang pet owner? Yan po. Palagi po namin kinakampaign yung responsible pet ownership. Hindi po pwede na mag-aalaga lang tayo kasi gusto nating mag-alaga. Kailangan kasi isipin natin, that's lifetime commitment. So habang nabubuhay yung alaga mo, katabi mo yan, Yes. through thick and thin, nandyan yan. So, isipin mo pa lang yung pagpapavet, tapos mag-aalaga ka ng marami. Kailangan do not go beyond the financial capacity and yung lahat ng capacity, yung mental, the physical, and even the emotional capacity. Kung hindi po kakayanin, wag nang ipilit. Kasi hindi ka totoong animal lover kung lahat sila magsasuffer, nakasama ka. Okay, tama po So, yan. dapat yung mga animal lover, yung mga pet owner, dapat they should take full responsibility ng kanilang mga alaga, di ba? Kasi kung mapapabayaan din naman, better na wag nang mag-alaga. Yes. Di ba? So, hindi kaya, ipaalaga naman na lang sa iba. And one more pa po pala, since Valentine's Day is coming, maraming mag-gift ng cute Oo, puppies. cute Kasi puppies. gift, very, very no. That's a very, very red flag na magbibigay ka ng gift like this puppy. Kasi marami na kaming cases na cute pa nung puppy pa niregalo. Nung nag-break sila, napabayaan yung aso. Nung lumaki na yung aso. iba pinagbuntungan ng galit Yes. dahil break na sila ng Yes kanyang po. dating Definitely. love team. Diba? So, Kaya naging stray dog. hindi nyo po yun ini-encourage. Yes. Though, cute na cute naman talaga yung puppy, but hindi nyo ini-encourage. Pero, kung maganda yung kung maganda yung kalalabasan, di ba? Na binigay mo itong regalo, then naalagaan, minahal, okay yon. Pero yung sabi nga ni ma'am, Nagiging stray dog, yung oo, iba. kung pagbubuntungan ng galit, dahil nag-break up sila, ay kawawa naman yung aso. Yes po. Yung And- tinatapon na lang, ma'am, sa... Yes, actually, nakailan na kaming may breed na dog, Meron kaming Chow Chow sa shelter, meron kaming German Shepherd, meron kaming lastly Pomeranian, meron kaming Husky. Oho, Regarding yan, ma'am, sa... mga expensive Mga stray dogs sila, naging stray dogs sila. So, yun nga, sabi ko, hindi na lang Aspin na makikita yung stray dogs, even the one with breed. Totoo yan. May nakikita tayo niyan talagang sa kalsada, kawawa, mga Shih Tzu, talagang punong-puno na ng grasa, yung mga buhok Talagang nila ay napabayaan na talagang... partner. Yeah. So, kawawa talaga. So, ibig sabihin, hindi lang yung mga stray dogs dito, yung mga tinatawag nating mga Aspin, or yan na nga,
mga mura or mga local dogs, pero talaga makikita mo, meron ng mga breed. Okay? So, social na ngayon ang mga stray dogs. Resulta yan ng break-up, partner. Balikan natin itong, maraming salamat po, Ma'am, Ma'am Joanne, Ma'am Ednaline ng Taara. So, balikan po namin kayo. Joanne, napakinggan mo si attorney at si Ma'am Ednaline ng Taara. So, ano ngayon yung decision mo ngayon? Para naman, eto pa, nasa kabilang linya pa rin, itong si Jesus. Ang sa akin lang, ma'am, is managot siya po sa ginawa niya. Kasi uulit-ulitin at uulit-ulitin niya pa rin po yan eh. Kasi minsan na siya nanakit sa mga alaga ko dati pa. Opo. Pero nagsabi naman si Jesus na willing siyang magbigay ng tulong pinansyal para sa pagpapaopera hanggang sa gumaling itong aso mo. Ayoko po. Okay, so hindi mo tatanggapin yung tulong mula kay Jesus? Hindi po. Ano yung decision mo ngayon? Itutuloy mo ba yung pagsampa ng kaso? Opo. Okay. So, Sir Jesus! Jesus! Manalangin ka na, Jesus, Oo. dahil desidido itong si Joanne, nasampan ka ng kaso, hindi niya daw kailangan yung tulong mo. Wala po ako may magagawa. Kawawa ka naman, wala kang magagawa ngayon. O paano yan? Baka magbago pa yung isip ni Joanne. Sige, nakausapin mo ng maayos, idirekta mo sa kanya yung mensahe mo. Joan, pasensya na ni. Ako talaga kaya takot ako dito na ayam mo. Pero may kong karigtig dito, hindi na po ako man sa ayam mo. Katawaran mo, okay. Nakuha ko ito na ayam mo. Okay. Oo, Joanne? Mukhang sincere naman itong si Jesus na humingi ng tawad sa iyo at nagbigay naman sa kanya ng aral. Hindi niya na daw uulitin. Dapat po, ma'am, nung una pa lang kaming nag-usap sa barangay, ginawa niya na. Ayun, so ibig sabihin nung nag-usap kayo sa barangay ay magaling at matapang pa itong si Jesus. Sinabihan niya pa ako ng, Kapitan, kakasuhan ko din siya kasi inistorbo niya yung mga anak ko sa bahay. Dapat, hindi na ganun eh. Okay, so paano yan, Jesus? Kayo pa pala yung galit. Hindi naman po ako mamagalit. Okay. Huwag magbibig ka naman eh. Hindi, ako sinimbag sa naman ang puso. Tama. Okay. Halos magradi ako makasarita sa itong pumuntong. Sige kita. Sige na, Jesus, kasi sabi mo, alam mong nagkamali ka, pero ngayon sinasabi mo, ikaw na naman yung tama. Saan ba dyan? Mag-pray ka na lang kay Lord, Jesus. Baka magbago pa yung isip nitong si Joanne. Maraming salamat sa iyo, Joanne, dahil ipinarating mo ito sa amin na nangyari sa iyong aso at hiling po namin na talagang tuluyan ng gumaling ang iyong alaga. At sa iyo naman, Jesus, you still have few days para kausapin mo si Joanne at manalangin ka kay Lord na magbago pa ang isip nitong si Joanne. Sa inyo din po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am Ednaline, dahil lagi po kayong naandyan. At attorney, maraming salamat din po dahil marami po tayong mga tagapanood, mga pet lover, pet owner, ang talagang nabigyan po ng dagdag na impormasyon para naman po malaman nila kung ano itong Animal Welfare Act.